Ay, natutangtanga. Malug ilang ba? Happy birthday to you. Are you? Yun na, huwag yung gawin. Ano ba may sasabihin? Nagalit ang anong Boyong. Pogi. Murahin mo na lang. Today's menu is tapsilo. Bulalo. With bulalo. Ayos ah. Everybody happy na naman. After the ride. Yung kalat ha, winalis na namin dyan, yung kalat ha. Oh, baka malagyan na ng yung soup, ha? Sir Boyong's birthday celebration. Breakfast. Ba't ka naka-Semtex? Ha? Ano ka mayami ka? Oo. Di, idol ko lahat. Hoy, kinuha! Pinapalambot pa yan, oh. Wala na, malambot Next sa Friday, papalambot ni Felix Birthday Friday. boy. Sama tuloy ng tigil ni Michael sa'yo. Olits! How's the food? Good? Bukas na. Everybody happy? Tsaka nang iniintay yung sabaw eh. Yung kapitbahay namin, tatlong araw, ganyan ang ulam mo. Ito yung natake sa puso. Manigas. Iba yung tumigas. Dahan-dahan dong! Ay, gulay. Okay, thanks for watching. Yo, Big Mike, how's the food? Good, good. Okay, thanks for watching guys.